Last 50 seconds. Last 40 seconds. Good. Last 30 seconds. Sayang yung iba, hindi nakasama. Good. Yan, kaya na. May kamuti tayo. Last 20 seconds. May nakabuko. Kung 7-Eleven, awan. McDonald's, awan. Jollibee, awan. So ako namin, titagyanon. Gamin man din ang gastos. Nya. So, ngayon kasi yung iba, mga Tagalog, hindi na naiintindihan. Baka kala nila binibenta na natin sila. Ano? Nakakaintindi naman kayo ng Tagalog. Tapos ang mga teacher nyo talagang the best teachers. Kasi bakit kanyo? Dadalawa, tatlo, apat, tinuturuan pa rin kayo. Diba? Yan yung matyagang teacher. Doon sa amin, ang tinuturuan niya sa isang classroom, 50. Ayaw mo maniwala. 50 doon. Kaya yung teacher, pag uwi niya sa bahay, magsak na siya. Kasi, pagod na siya. O, diba? Kaya maswerte kayo kasi natuturuan kayo ng mabuti. Ha? Kaya mamaya, maganda kayo. Meron kaming sorpresa sa inyo. Andito si McDonald's. Ito si Jollibee. Mamaya sa yung mga yan. Ha? Okay. Dito, yung group namin, group ito ng mga merong mga malalaking gulong. Hindi at nagtatakto pili ka nga luglugan. Kasi dilugan nyo. Tapos jay. Ano grade kayo? Anong grade kayo? Grade 1. Grade 2? Ate, nagkagat si madam mo. Ano ka teacher dito siya? Ay, okay. So, bago tayo mag-umpisa sa aming programa, tatawagin ko si Father Roland para sa panalangin. Ha? Father Roland. Ito po yung pari sa dagupan ng In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God, Father, we thank you for the safety to hear, and also we thank you for giving us the opportunity to shower your blessings upon these young children.
may continue to bless us, also the families of these young children, that they may always be a source of joy in every. Timer. Basta. Nakita ka na kasi sintron tayo, hindi na yung kabil di sintron na, di sintron. Napakagal na gito ng lalaki, timan. Kawalan, magmangot ang di sa katisan. Kaya, kung wala ka, mahira ka. Pakita mo yun. Last 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isa. Hello. Mainit.